Yo, what's up guys? At welcome back again sa aking YouTube channel, Usapang Sounds. And for today vlog or video ay magsa-soundcheck tayo ng ating column speaker na Broadway B4040 at Kevlar GT100. So, meron nga pala akong binago sa settings ng ating tweeter. So, before, capacitor ng electric fan yung nakakabit sa kanya. So, yung napansin ko is medyo buo yung tunog niya. Hindi ko marinig yung kalansing yung tweeter kasi sobrang pino niya. So binago ko siya, medyo pinalaki ko yung value nung tweeter niya, ginawa ko siyang 2.2 UF. Before kasi 1.5 UF, sobrang pino nga. So kung gagamit din kayo ng capacitor, yung medyo heavy duty na yung gamitin nyo kasi mas maganda yan, mataas yung kanyang voltahe. Ibig sabihin nyo, kaya niya mag-resist ng mas malakas na kuryente. So, huwag kayong gagamit nung gantong chip, yung mumurahin kasi mababa yung capacitance niyan. So, ngayon, i-sound check natin siya kung long throw nga ba yung bato ng boses nito. So, around siguro mga 25 meters lang. So, yung 1 meter, wala pa yun isang dipa. Kumbaga, kalahating dipa lang natin kung medyo mahaba yung wingspan nyo. So, guys, ito dati yung nakakabit na capacitor nung tweeter ko. So ayan, ayaw lang niya mag-zoom. Pero kung makikita nyo is sobrang baba nung value niya. Kaya sobrang pino ng tunog niya. So ito, recommended ko to sa mga gumagamit ng compression driver unit na tweeter. Sobrang ganda nito. So hindi siya agad masusunog yung tweeter nyo. Pero kung mga metal doom na tweeter ay hindi ko siya recommended. Sobrang pino niya. Tapos ito naman yung sinasabi ko sa inyo mga mumurahing capacitor. Ay huwag kayong gagamit ng ganito. Gumamit na lang kayo nung isa. Yung medyo heavy duty. Total namuhunan na din naman kayo sa tweeter nyo. Para naman tumagal din at hindi agad masunog. At higit sa lahat, lalagyan nyo din ng resistor yung mga tweeter nyo. And then sa equipment and sa processors ay gagamit lang tayo ng yan, yung amplifier natin is Sakura 735, naka-default yan lahat, naka-balance yan. Tapos sa settings niya, sa equalizer niya, wala tayong ginalaw. Tapos yan, yung DBX 215S. Yan yung ating gagamitin. So sa mixer naman is naka-flat yung tone control niya or yung pinaka-equalizer. Tapos yan, cellphone lang gagamitin natin pang sound check. Ayan yung settings ko sa mid-high. So sa mga gusto yan, kumopya, screenshot nyo na lang guys. Hindi ko na kasi ito nagawa ng video. So kaya ito nakababa itong tatlong frequency na to. Ito kasi ay sa bass. Tapos nga dito naman an sa mid at ito an sa high. Yan, screenshot nyo na lang para magka-idea kayo. So naka-range tayo na plus 12 para mas malayo or mas malawak yung bato ng equalizer natin. So start na tayo ng sound check natin guys. Mga copy free lang yung ating ipe-play ngayon. Yan, mga 20 dB lang yung i-volume natin.
So ayan guys, ganyan kalayo yung pwepestuhan natin para sa sound check nya. So ganyan yung kalayo guys, pero parang katabi nyo lang pag natunog. So ayan guys, ano ko na yung tripod ko para ma-set natin na mas maayos yung video. Around 20 to 25 meters yung layo niyan. Can I call you babe? Can you be my friend? Let me show you love. I don't know pretend. I need somebody who can love me and my worst.
So actually guys, mag-isa lang talaga ako nag-video nito at nagpe-play ng music, kaya wala akong magagawa kundi umuwi sa bahay. So nag-iba naman yung tunog niya nung pinaltan ko ng mas mababa, mas mataas na capacitor. Mas naging malinaw at clarity yung tunog niya. Bali naka 4 ohms nga pala yan, yung mga speaker natin at tweeter. Can never get enough with a man like you. Oh, do that to me once again. Pass that on me one more time with a man like you. Yeah, do that to me one more time. Say those words again, like you just did. Oh, baby, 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 do that to me once again. So ayun nga guys, yung ating sound check, no. So far satisfied ako sa nagastos ko dito at saka yung sa tunog na inilalabas niya, no. Para sa akin is napaka quality niya in a low budget speaker and tweeter. So sa mga gusto magbuo ng gantong column speaker, mas maganda sana kung D4, D5 hanggang D6 yung inyong buuin, no. Magandang tumunog, kayang-kaya nito yung mga indoor event.